ang gagawin ko ngayon ay magmukbang ako ng embutido. Embutido ito. Tagal ko nang hindi nakakain ng embutido. Tsaka nakita ko to sa department store dito sa Dumaguete kasi meron silang bazaar. And nakita ko to, so bumibili ako ng isa para matikman ko siya. So, try na natin. Pero, kuha mo na mag-partner ako, maglalagay ako ng ketchup. At meron din akong hopia sa Mercy hopia. Titikman ko rin ito. If masarap pa siya kaysa yung sa bongbong ba yan? Kaya sa bongbong. At saka meron din akong pita cracker. Kalimutan ko ang pangalan nito. Para siyang patata. Masarap ito. Yung cracker na pita crackers. Patata ito tawag sa amin. So, at itong embutido naman natin. So, saw ko siya sa ketchup. Ang sarap. Sarap. Sarap, guys. Lalo na pag may ketchup. Ano ba nangyari sa akin? Ba't ako nabubulol? One more. Ang sarap talaga. Masarap to pag may kape. Itong patata. Patata. Napa. Ang ingay dito kasi may gumagawa ng building doon sa unahan, kaya ang ingay. Probably sa ingay. Ketchup ulit. Ito na ang last na embutido. Wala na.
Sorry talaga sa ingay. At tikman na natin ang kopya. Inom muna ako ng tubig. Sarap. Sarap ng upyo. Masarap naman yan sa bumbong. Payunod na masarap. Sa pagkain, masarap yan. Pangalawa na. Sarap. Hindi siya masyadong matamis. Pero hanggang 3 lang ako. Hanggang 3 lang ako kakainin ko. Meron akong nabiling Nanay's Bulad Flakes. Cooked in Salad Master. Sweet, spicy. Tikman ko nga ito. Nakasan pa siya. Paano kaya tumusan? Parang masarap. Tikman ko. Tikman ko siya. Kukuha lang muna ako ng kutsara. Ito na guys, titigman ko na siya. Ito pala siya oh. Pakita ko sa inyo ha. Ganito siya. Ganito siya. Ganito siya. Dami niyang oil. So, try na natin.
Masarap to sa ano. Float. Ang laki niya. Uy. Ay, ito. Masarap siya, girl. Ang anghang. At matamis siya. Para siyang yung bang niluluto ng tuyo sa may oil at saka lalagyan ng maraming ginisang tawag doon, ginisang bulad, ginisang tuyo. Ito siya. Ang sarap niya. Tsaka hindi siya maalat. Sakto lang. Masarap to. Kaya umanda siya sa akin. So, okay. So, yun lang. Thank you for watching. Bye!